pumunta tayo doon sa kadwelo ng dating Pangulo. Duelo! Tayo! Oh. Tapos hindi daw po dumating ang dating Pangulo. Si Pangulong, uh, si dating Pangulong Duterte. No? Meron pong sinasabi. Oh. Pakinggan ho natin mga kababayan ha? kung ano po yung sinasabi. Sabi dito, um, matinik na kaaway ni Digong, may ibinunyag. Sino po ito, mga bossing? Ito, Ang mama mo yan, pag... Yan. China, layas! Oh, nasa likod niya. Sabi nito, eh, duelo kami ni Digong, hindi dumating eh. <laughs> Sabi ko naman, aba, parang nahahawig yan ah, doon sa inugali ni Baste Duterte. Yung anak, no? Na... Pagka nakita ko itong si ano si General Torres sasampalin ko ito. Hanggang ngayon, oh, wala pa mga boss. Hindi pa din ho nakakasampal si Basde Duterte kay ano, kay General Torre. O oh, yan, si Waldi Carbonel, mga bossing, pakinggan po natin. May sinasabi po itong mama na ito. Sabi ni Francisco Diaz, dapat si Romil Orkulyo kausapin ni Dutay. Sino ba yung Romil Orkulyo? Alam ko meron Orkulyo uh, naglalaro ng billiard magaling eh. Pero yung Romil, yan ba yun o hindi? Anyway, oh, Waldi pasok! ko po na himay ko ang problema na bumabalot po sa ating ngayon sa current events at napagtanto ko na po ay kaya natin, kain ng Kongreso, kain ng mamamayan pagtulung tulungan natin o itulak po natin ating Kongresong kumilos. Oh. Ano po ang kasagutan? Impeachment ng ating pong Vice President. Ako, ayun. Vice Presidente naman po. Vice Presidente naman po, mga kababayan. Ang target, no, nitong si Waldi uh, ano, si... Wal Walde mga bossing. O. Oh. Hindi ho din natin masisisi ang tao na yan. Malamang, eh, napanood din niya yung press conference. Alam niyo po, mga bossing, Lagi kong sinasabi dito sa vlog na ito, simula po nung nagpa-press conference ang ating vice presidente, eh, yun ay magiging mitya, no? Ng pagpapa-impeach sa kanya. O, oh, ng taong bayan. Kaya ko sino man, kasi o, oh, um, base po sa pagsubaybay natin, no? Sa vice presidente, sa office of the vice president. Hindi ho mahahilig yan magpaano eh. Magpa-press conference eh. Lagi hong ano mga kababayan. Laging isasalampak nila dyan sa kanilang social media account, OBP, um, Facebook page. Na ano po, yung kanilang mga gustong sabihin. Yung kanilang mga gustong uh, ipakalat sa taong bayan. Ganun lang. Kasi nabasa ko po, parang hi mahihirapan silang sumagot no sa mga katanungan. O, kaya hindi nagpapapress conference ang BP. Kung sino man yung nag-udyok, tumulak, no? At pumilit na magpapress conference kay BP Sara, ikaw ang may kasalanan kung sino ka man. Hindi nga sanay sa press conference ng mo saan saan pumunta yung press conference. Narinig ng sambayan ng Pilipino. O, sabi eh may topak daw ang ating vice -presidente. Kaya ngayon, nag-uumpisa na itong mga pa papa-impeach-impeach impeach na kay Inday Sara Duterte. Di ho ba? O. Oh. Unahan po natin. Sa akin pong nalalaman na mga impormasyon, nagkaroon po tayo ng na mapatawag o maimbita ng mga dati pong general, dating koronel. Abay, po tayo na maging kabahagi doon po sa isang pagpupulong. At dyan na napagkaisahan at siyempre habang meron po tayong agenda na formal o hayag, meron din po mga bulong-bulungan. Sandali lang, may nag-message sa akin. No? Sabi, hindi daw dadalo doon sa Quad Committee ang dating Pangulo. Ano ba yan? Sabi sa inyo, napaik. Kung sakali ho, natotoo tong i-message im sa akin na hindi dadalo ang dating, ang dating Pangulo doon sa Quad Committee dyan po natin nakikita na yung, yung mga sinasabi nila sa mga social media at mga mainstream media, eh, na ang gandun lang po yung tapang. Ano? Ang ang gandun lang po yung tapang magsalita sa sa ano sa media pero kapag kayong nandiyan na yung duelo wala na hindi na dadating o tuloy natin ang bulong-bulungan ay sadyang kumikilos sa mga Duterte eto po'y naibunyag ko na noong araw nung Abril na kanilang pagkilos na kung paano po ikukudita etong si Marcos para maging Pangulo etong si Sara Duterte. Alam niyo po mga kababayan ha, yung, yung, yung sinasabi niya po na yan, kumalat na po yan eh, nung panahon pa lang na eleksyon. Sabi nila, kapag nanalo yan dalawa na yan, after two years, pabababain nila o sila yung mananawagan na bumaba ang ating bis ang ating presidente. Kaso po mga bossing, wala. Ang nangyari ho, mga kababayan, is sila ngayon ang pinapababa ng taong bayan. Oh, baliktad. Hindi na hindi nagtagumpay yung mga sinasabing pabababain, pabababain nila ang presidente after two years. Binibilang na lamang po nila sa amin po sa akin informante ang mga linggo sa pagsasagawa ng kanilang uh, madilim na plano ng pagpababagsak, pagkudita, pag-agaw ng, ng kapangyarihan sa kasalukuyang administrasyon sa Malacanang. Eh boss, yung yung ano nga eh, yung paed sa ed sa nila hanggang ngayon eh naubos na yung tao na sumasama sa kanila doon eh. No? Naubos na yung taong sumasama sa kanila doon eh. Oh. Sabi ni Sir Tony ni Nobla, akala ko ba dadalo si Digong? Sino pala? Akala natin maisog si Digong. Yun pala ay takot. Eh malamang yan, merong dahilan yan. Kung sakali na totoo yung itinismis sa akin. Ha? Oh. Na, hindi dadalo. Merong ano yan, may palusot yan <laughs> Akala ho siguro nila mga kababayan. Ano? Um, yung oh hinahamon ko kayo sige, pupunta ako. Kala nila hindi na sila padadalalahin ng ng susunod na imbitasyon. Oh, di ba? Tuloy. Eh okay, unahan na po natin sapagkat napakarami na po nating mga issue na natatalakay at ito'y nilantad po ng Quadcom sa ating pong pagsubaybay sa mga nangyayari po sa kongreso mm -hmm. sa kabagong kalayaan sa ilalim ni Marcos Abay, naging malaya na po mga komentarista naging malaya na mga vloggers at... o oh, tingnan nyo ha mga kababayan tapos sasabihin do sa DDS eh wala na po umpisa na po ang martial law parang sila lang po yung uh, nakakapagsabing umpesa na yung martial law. Ano? Biruin mo, ha? Yung mga, yung idol nila, o, mga nagtatago. di ba? Tapos sila doon sa labas, nung KOJC, kung ano-ano mga pinagagagawa nila sa mga kapulisan. Balik tado, eh. Sila yung bumubuntal sa mga kapulisan, tapos sasabihin nila, wala na, martial law na to. O, Batas militar na tayo talang sila yung kumakapkap sa kapulisan, sila yung bumabanat do sa mga kapulisan, na sasabihin, martial law? Oh. At malaya na ultimo sa mga kapihan, ayan eh, libre-libre na po sila magpalitan ng kanilang mga kuro-kuro, at ang nangingibabaw ay ang kabastusan ng mga Duterte. Hmm. Pangunahin dito, yung pong pagsasabi ng Vice President ng Republika ng Pilipinas, na hindi niya gagalangin ang Kongreso at ang Kongreso di umano ay pinangungunahan ng dalawang magnanakaw sa kaban ng bayan. Yan po yung speaker, si Romualdez na pinsang buo ni Marcos at ang isang congressman, si Saldi... Saldi... Saldi ko! David? Saldi ko. Saldi ko po, po sir. hindi <laughs> Si Saldi David. Oh, saldi ko. Matanda yung kanyang pangalan pero dalawa po yung pinangalanan ni Vice President Sara. Ano pong ibig sabihin? Ang ibig sabihin, pagtahimik ang Kongreso hinggil dito sa alinasngas na ito. Ang sabi, sabi nung uh, kaibigan natin na, na si, na Ninjans 33, people power na pero BP naman, maiba lang. Maiba, maiba lang. o oh, si VP Sara Duterte naman ang IPP power. BBC. Hindi ho malayong ano yan, mangyari ho yan. Baka nalalapit nga ho din ho yan, mga kababayan. Eh. Dahil po doon sa huling press conference ng ating Vice president Ano kaya yung sinasabing press con sa November? Matuloy pa kaya yon Baka malamang ho, pigilan na ho yun. No? Baka malamang, e eh, pigilan na ho yun. Ako, negative ang dating sa atin nung press conference mo ah. Imbis na imbis maka tayo ng suporta eh baliktad. Naubos lalo ang supporter natin. Oh, at malaki pa ang posibilidad na ma-impeach ka. No, wag na. Wag nang ituloy ang November na ano na 'yan na press conference ulit. Oh. Tapos ito naman po sinasabi ni Waldi Carbonel po, mga baba, kababayan, mukhang malabo na mapa-impeach nila ang ating presidente. Sabihin, bawat isang congressman ay kasangkot dyan po sa anomalya sa kongreso. At pag inakusan ni Vice President ang buong kongreso ng pagkakasangkot either by direct participation or by sheer indifference abay malalim at maselan po yan. Pero sa mga hindi po nakakaintindi mas naintindihan po nila yung sinabi ni Sara Duterte na kinakailangan ganunin si Marcos, ibig sabihin ni Patayin. Putulan ng leeg. Sabi ko ho, sa inyo mga kumbayan, tayo po eh natatawa-tawa lang ho, doon sa mga uh, binitawang pahayag, salita, no? Statement ng ating vice presidente. Pero ha, kung uh, lalaliman po natin ang pag-intindi mga bossing, eh talagang sabi mo delikado pa lang presidente sa ating vice presidente ano may pagbabanta oh oh pabagsakin at kung si po masusunod hayagan nakatingin siya sa kamera sa press con harap oh. ng mga newspaper man ng mga media sinabi niyang huhukay niya ang libingan ng mga bayani bubungkalin niya ang bangkay ni Marcos at ito itatapon niya sa West Philippine Sea. Hmm. Ito po, pareho ng kanyang tatay ay pinababayaan ng mga Pilipino. Sa so, mga kadahilan ng una, natatakot ang mga Pilipino sa Duterte. Dahil sa pagkatakot na yan, tayo po ay naaboso, ang ating pong karapatan ay hindi po ay ginagalang. At... Ang... Parang, parang, yung sinasabi ho nila na martial law, mga kababayan, Parang doon pa ho um, sa dating Pangulong Duterte no? nangyari. Dahil po may takot ang mamamayang Pilipino na magsalita. Kapag ka nagsalita ka, kapag kumontra ka, eh may kalalagyan ka. Ano ho? Sabi ni Luis Sambora, Can I have your watch? Hindi ko na ho sinuot. Hinihinginin yung lahat <laughs> eh. Sabi ko, wag nang magsuot ng watch. Ang ating pagkatao ay binababoy. Ang ating bansa ay pinamimigay ginagawa pong probinsya ng China? Abay, kung yan ang ginagawang patakaran o alituntunin ng mga Duterte, kinakailangan po iwag na natin palawigin pa ng isang araw. O Kapo sa susunod, eh, yun niya, probinsya na tayo ng China. Lalo na, no? Kung si BP Sara ang tumakbong president, ako ho, ah, um, ah, magkabaliktad man ho yan, mga kababayan magkabaliktad ng posisyon o pinag-usapan. O oh, sige, PBBM, ikaw ang mag presidente, ako ang tatakbong presidente. Mananalo pa din po eh, mga bossing. Talaga mananalo pa din po, no? Eh, isipin nyo na lang kung ganun ang nangyari. Siyempre, tayo boboto. <laughs> Tapos, um, nanalo si Inday Sara Duterte bilang presidente. Oh. Baka, baka, yung ibang parte natin ng Pilipinas, so oh, eh, nasa China na, do? Probinsya na ng China. Or, baka po hindi pa umaabot ang isang taon no, ng pagkakaupo bilang presidente kung siya ay um, kung siya ay yung nahalal na presidente naku, hindi pa umaabot siguro isang taon eh impeach agad ho, mga kababayan, no? Uh. Ilang pampanahon ang pananatili ni Sarah Duterte bilang pinaka- pangalawang pinakamataas na leader dito po sa ating bansa, Vice Presidency. Eh kinakali, impeach na po yan. Ay, naku, Sobrang talaga. kabastusan yan. Katunayan, pagka matino lamang ang Pilipino noong panahon ng Duterte, abay, dapat nung pa binulgar na yan. Hindi naman po tayo nag- Kaya yung sinasabi nila na, na tawag dito madaming flood control din ang, bisa, ang dating Pangulo. E eh di sana gumagana pa hanggang ngayon. Gumagana pa din po um, sa panahon ng Marcos. E eh, ang dami din flood control na ano, pinagawa nun. Di ho ba? O, anim na taon na nakaupo ang dating Pangulo. Pero ano, may baha pa din ng Pilipinas. Ang sisi ng mga DDS, eh, yung flood control ni Marcos, eh, samantalang yung flood control ng, ng ating Pangulo, mga kababayan, o ano, nakakalat sa Pilipinas akala nila nasa isang lugar lang yan ho kasi ang nangyayari mga bossing kapag yung talagang iniidolo na nila yung mga politikong sinusuportahan nila ano o anyway mga kababayan yan kung sinasabi ni Waldi Carbonell po eh pagpapa-impeach po sa ating vice presidente, kaugnay nga po doon sa um, ginawang press conference ng vice kaya kung sino man no? Ang talagang nag-udyok sa vice presidente para umpisahan yung kanyang press conference, ikaw ang may kasalanan nito. Hindi sanay ang vice, eh. no? Hindi sa raid sa mga live na tanungan eh. O. Oh. Pinilit mo pa kung sino kaman, man, no? Mga kababayan. Sabi nga ho, mga bossing, oh, ng ating vice presidente. Um, ano ba 'yon? Nila, ayan. Ma'am Lenny, kung nakikinig ka, ayan. Sama-sama, kampi-kampi na kayo dyan. O, ako mag-isa na lang dito. Kaya ganito yung aking lamesa. Kung kayo po ay naguluhan, no? Ako din po ay naguluhan doon sa sinabi mismo na yun ng ating Vice Presidente. <laughs> o, kaya iiwanan ko na kayo na meron kayong iniisip kung ano ibig sabihin niya doon. No? Kampi-kampi na kayo diyan. Oh, ako mag-isa na lang ako dito. Kaya ganito na lang ang lamesa ko. Oh. <laughs> anyway, mga boss, chief, amo, sir. Mga kababayan, patuloy po namin kayong bibigyan ng update sa mga balita. No? Si Yayaning, Ning, ayan, nakita ko po sa simbahan niyan. Shout out po sa inyo, Yayaning. Ning. Oh, ang aga. Alas 5 po talaga. Alas 4, alas 5 ako gumigising. Anyway, mga boss, chief, amo, sir. Maraming salamat po. And God bless po sa ating lahat.